L-type singkit, itlog at pizza. Nagugutom na ba kayo? Kotse pa rin ang usapan, hindi pagkain. Ako nga pala si Carl at pag-usapan natin ang Mitsubishi Lancer. Tayo mga Pinoy, mahilig tayong mag-nickname ng mga kamag-anak at mahal natin sa buhay. Yung ang ganda-ganda ng tunay mong pangalan, tapos ang nickname lang na tinatawag sa'yo ng tita mo, Junjun o kaya Buknoy. Basta madami yan. Comment below kung ano yung nickname na tinawag sa'yo nung bata ka pa para malaman mo na hindi ka nag-iisa. Dito sa Pilipinas, ramdam mo ang pagmamahal kapag hindi ka tinatawag sa tunay mong pangalan. Ganon din sa Mitsubishi Lancer. Marami din tayong bansag sa kanila. Lancer Singkit, Lancer Itlog o Lancer Pizza. Aalamin natin kung bakit naging iconic ang mga to at pag-usapan natin sila isa-isa. Pero bago yan, tignan muna natin yung mga Lancer na nauna sa kanila. Umpisa natin sa unang Lancer, ang Mitsubishi Lancer A70 na nilabas noong 1973. Ito yung first generation sa mga Lancer at meron yatang identity crisis yung kotse na to sa sobrang dami ng pangalan. Tinatawag din itong Chrysler Valiant Lancer, Chrysler Lancer, Dodge Colt, Dodge Lancer, Plymouth Colt at marami pang iba. Sa atin, tatlo lang ang tawag dito, ang I-Type, L-Type at ang Bar-Type Lancer. Nahango sa hugis ng mga taillights nila. Ganito natin pangalanan ang mga Lancer. Kaya naman ang bansag sa mga old models ng Lancer, binabase natin sa hugis ng taillights, headlights o body nila. Ito yung unang Lancer at ito ang nag-kickstart sa pinakasikat na car lineup ng Mitsubishi. Ang sumunod dito yung Lancer A172 na nilabas noong 1979 o mas kilala sa bansag na Lancer Box Type. At wala na sigurong explanation kung bakit Box Type ang tawag dito. Tignan nyo na lang siguro yung itsura nito. Sumikat ang Box Type dahil kakaiba ang itsura niya sa mga Lancer at 80s talaga ang feel pag dinadrive mo ang kotse na to. At ito na nga, pag-uusapan na natin yung mga Lancer na nagbigay kulay sa 90s decade. Unahin natin ang Lancer C6 na nilabas noong 1989 na mas kilala sa tawag na Mitsubishi Lancer Singkit. Tinawag itong singkit dahil sa hugis ng headlights niya na patulis. Parang singkit na pusa. Kumpara sa box type, malaking step up ang singkit sa technology. Sobrang high-tech nito noong mga panahon niya. Nag-introduce na din ang Lancer Singkit ng EFI o Electronic Fuel Injection sa makina na tinatawag nilang Cyclone engine. Napakarami ding variations nito gaya ng EL, GL, GTI, GLX at GLXI. Recommended nila pag kukuha ka ng second hand nito, kunin mo yung GTI variant dahil di hamak na mas pogi daw. Common issues daw nito, mahina ang aircon at marupok yung mga aircon vents sa dashboard. Pero para sa akin, okay lang naman to dahil ginawa talaga ang mga Lancer para sa rally at hindi pang daily drive. Kaya naman hindi sila masyadong nag-focus sa mga aesthetics ng interior. At kung may mga owner ng Lancer Singkit na nakakapanood nito, comment nyo naman kung ano yung best at worst features nila. Fast forward tayo sa 1993 kung saan hindi na cool ang boxy design ng sasakyan at mas pinapabura na ang mga kotse na may smooth edges. 1993, nilabas ng Mitsubishi ang Lancer CB o mas kilala sa tawag na Mitsubishi Lancer Itlog o Hotdog dahil sa bilugan o oval halos lahat ng korte ng mga parts nito. Bilugan o oval shape yung headlights, taillights at bilugan din yung turn signals. Marami ding variations ang Itlog gaya ng GLXI, GLI, EX at EL. Kung kukuha ka ng second hand dito, recommended nila ang 1.6 liter GLXI. Sobrang smooth at sobrang okay ng engine nito. At ang common issues lang daw ay yung malikot na RPM na resulta ng palyadong servo. Ang kagandahan, napakamura ng parts nito. At kung marunong ka ng konti sa maintenance, madali din ito i-maintain. Yung mga experts sa Lancer na to, comment nyo din kung ano yung mga nararamdaman nyo dito. Lockdown tayo ng mga ilang taon at lumabas naman ang sa opinion ko ay ang pinakamagandang body style ng Lancer noong 90s. Lumabas noong 1997, tunog pagkain pa rin ang bansag sa kanya. Ito ang Lancer CJ na mas kilala sa tawag na Lancer Pizza Pie o Lancer Pizza dahil daw ito sa hugis pizza slice na taillights nito. Mukha na siyang moderno at kapag tinapat mo sa mga bagong kotse, maganda pa rin siyang tignan. Hindi naluluma, ika nga. Noong 90s, ito yung kotse na aakalain mong luxury talaga at yung body style niya hindi naman nagkakalayo sa mga Honda Accord nung panahon na yon. Napakaganda ng forma, maraming aftermarket parts at support sa community. Ang kahinaan lang daw nito ay yung stock suspension na palagi daw nasisira. Recommended daw na magpalit ng aftermarket suspension para mas tumibay. Ang espesyal daw dito ay yung taillight design na di umano daw ay dinesign ng Mercedes. Itong pizza body din daw ang naging basehan ng lahat ng sumunod na Lancer dito. Yung Evo version nito ang nagpapanalo noong 90s sa World Rally Championships. Yung mga evolution spec ng Lancer sa ibang video na natin pag-usapan dahil mahaba-habang usapin yan. Nagkaroon din ito ng GSR variant noong 1997 na may 2-door coupe
coupe version at may 4G92 SOHC engine. Ang ibig sabihin ng GSR ay Grand Sport Racing. Itong 2-door GSR yung isa sa mga pinakamurang 2-door race car na mabibili mo ng second hand ngayon. Usapang bansag sa taillights naman, hindi din nakaligtas ang Galant na nilabas noong 1994 sa mga Pinoy car nicknames. Ang Mitsubishi Galant E5 ay may nakakatuwang bansag din. Mas kilala ito sa tawag na Galant Ray-Ban dahil daw sa taillights nito nahugis sunglasses. At alam ko noong 90s, astig na bata ka pag Ray-Ban ang brand ng suot mong sunglasses. Abot kaya na ang mga lumang Lancer na to ngayon at kung may budget ka, makakabili ka ng mga running condition Lancer na hindi lalampas sa 100,000 pesos. Sikat na sikat ang singkit, itlog at pizza dito sa Pilipinas hanggang ngayon dahil sa napakadaming customization nito sa makina at sa body. Napakamura din at madaling maghanap ng mga parts. Sobrang supportive din ng old school Lancer enthusiast community. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.